بسم الله الرحمن الرحيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولي قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون Minashayton o Rajim. Kukubli Allah mula sa silumpa na satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Alhamdulillahirrabilalamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina wa Muhammad wa ala alihi taibin at tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasakanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasakanya nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, sa nakalipas na panayam, ating inihayag ang mga paksa na kung saan na makawalang bisa ng dasal. At isa doon yung pagsasalita. At uh, sinabi ko na nga sa nakalipas na aralin, yung tinatalakay natin, yung dalawang alituntunin kaugnay sa pagsasalita. Ngayon ating ipagpatuloy ang ilan pa na, ma, na mga alituntunin na may kaugnay sa pagsasalita na isa sa mga makawalang bisa ng dasal. Sa panahon ng dasal, hindi dapat bumati ng salam. Ngunit kung mayroon man na bumati ng salam. Sa magdadasal, ang pagsagot sa kanya ay wajib o yung kinakailangan. At dapat nangunguna sa kanya ang salam. Halimbawa, siya magsasabi ng salamun alaikum o, o, kaya uh, salamun alaika o kaya yung salamun alaikum. At hindi maaari na yung alaykum as-salam. hindi maari mga kapatid dito mga kapatid sinabi dito na mayroong uh, panahon kasi sa, sa dasal ay yung hindi mabuti o yung hindi maari na yung tao ay bumati doon sa magdadasal ngunit sa kalagayan na yung tao ay ay bumati man doon sa magdadasal, dapat yung gumawa ng dasal, yung magdadasal ay dapat o kinakailangan wajib sa kanya na sumagot sa pagbati o yung sumagot sa salam. At yung pagsagot o yung pagbati mga kapatid, kailangan yung assalamu alayka o kaya assalamun alaykum. Yan mga kapatid. At uh, hindi maari na alay kumasalam. At dito mga kapatid, nga sa itong ating tinatalakay ngayon, na yung tao na yung... Kasi sinabi ko na nga, na hindi yun maiwasan uh, minsan. Meron mga tao talaga na magkapag-salam uh, o magkapagbigay ng bati doon sa magdadasal ang kanyang gagawin mga kapatid ay hindi maari yung mag uh, magbigkas ng salita na alaykum assalam. Hindi maari yan, mga kapatid, hindi mabuti. Ganun 'yon mga kapatid ang uh, tinatalakay dito. Yung uh, yung uh, yung pagbati, yung pagbigay ng pagsagot kung mayroon man na Magbati o magsalam doon sa magdadasal. Ngayon pupunta tayo sa uh, iba pang alituntunin na may kaugnay sa pagsasalita. Sinabi dito mga kapatid, ganito. Kung may hangarin na bigkasin ang deker na salita, halimbawa, bigkasin ang alahu akbar, at sa panahon sa pagsabi sa iyon, pinalakas ang tinig upang mag upang magpaunawa sa ibang tao ng isang bagay at iyon ay hindi nagkaroon ng problema. Anong ibig sabihin dito sa itong alituntunin mga kapatid? Dito sinabi na yung tao, mayroon siyang hangarin na bigkasin yung deker. Yung sinabi nito na deker, dito na salita, yung Allahu Akbar. At sa pagsabi niya mga kapatid ng Allah Akbar, kanyang uh, binigas binigkas ng malakas kasi mayroon siyang ipaunawa, mayroon siyang ipahiwatig sa ibang tao. At uh, sa kanito na kalagayan mga kapatid, kasi ang kanyang niyat, unang-una na kanyang niyat, ay yung, yung pagbigkas ng veker. At hindi yung niyat niya yung yung magpaunawa sa ibang tao. Kaya nga, dito mga kapatid, ang kanyang dasal ay walang problema. Ngunit, karadagan sa itong alituntunin, sinabi, Ngunit, gayon paman, mayroon na hangarin na bigkasin itong bagay para maunawaan sa iba, ngunit kahit na mayroon pang hangarin, hangarin, mawalang bisa ang dasal sapagkat ang pinakahangarin ay hindi ang zeker at ang hangarin sa zeker ay sanga ng sanga sa iyon ang maging mangyari mga kapatid sa karagdagan sa itong uh, sa sinabi natin na alituntunin, ang naging nangyari kasi mawalang bisa ang dasal kasi sinabi dito ay hindi ni hangarin yung uh, bigkasin, yung dhikr. Ang kanyang hangarin, una-una, ay yung pagbigkas ng mapaunawaan o mapahati o yung ipahiwatig niya upang mapaunawaan yung ibang tao. At mayroon mang pangyayari, kanyang naibigkas yung dhikr, yung Allahu akbar. Ngunit ang kanyang inuna na sa kanyang hangarin ay yung magpaunawa sa ibang tao at hindi yung veker, yung pagbikas ng Allahu Akbar, mga kapatid. Kaya nga kung titingnan natin, naging sanga ang veker kaysa yung uh, hangarin, na unang hangarin, yung pagpaunawa. Ngunit kung titingnan natin sa uh, sinabi natin sa yung sa itong simula sa itong alituntunin mga kapatid na yung hangarin niya ay nanguna yung hangarin niya yung pagbigkas uh, ng zeker ng alahu akbar at uh, naging uh, binigkas niya yung yung uh, pagbigkas niya yung malakas yung zeker dahil kasi magpaunawa siya sa ibang tao kasi mayroong mga pangyayari sabi natin mayroong emergency na kaya nabigkas niya yung uh, alahu akbar أريد أن أقيمها من هنا يوم الذكر اللهم إني أسألك من أسمائك بأكبرها وكل أسمائك كبيرا اللهم إني أسألك بأسمائك At dito mga kapatid bilang pag uh, yung ating pagpa pagpatuloy ating banggitin ang isa pang uh, gawain na makawalang bisa ng dasal. At ito yung tumatawa o kaya yung umiiyak. Dito sa tumatawa o yung umiiyak mga kapatid ay mayroon ding alituntunin na dapat nating malaman. Kasi sinabi natin ka uh, sa nakalipas na aralin na isa sa mga makawalang bisa ng dasal ay yung tumatawa o yung umiiyak. Dito mga kapatid ay mayroong ilan ng mga alituntunin na dapat nating malaman. Isa dito ay ganito. Kung ang magdadasal sinadya na tumawa, ang kanyang dasal ay mawalang bisa. Mga kapatid, sa gitna ng dasal ay tumatawa yung tao ang kanyang dasal, mga kapatid, ay mawalang bisa. Kung tumatawa siya, sinadya niyang tumatawa sa gitna ng dasal, mawalang bisa ang kanyang dasal. Sinabi pa dito may rituntunin, sa itong uh, tumatawa o yung umiyak, ang pagniti ay hindi makawalang bisa ng dasal. Yung pagniti, mga kapatid, yung mag tayo doon sa dasal, ay hindi makawalang bisa ng ating dasal. Kung ang magdadasal sinadya na umiyak nang malakas hinggil sa mga bagay na kaugnay sa makamundong buhay ang dasal ay mawalang bisa. Mga kapatid, kung ang magdadasal, tayong magdadasal, kung umiiyak tayo dahil sa makamundong bagay, makamundong buhay, ang ating dasal mga kapatid ay mawalang bisa. At bilang pa na sa itong pagtatalakay dito mga kapatid, sa itong ating tinatalakay na paksa, yung, yung pagtawa o yung umiiyak ay ganito. Umiiyak na walang ingay o umiiyak dahil sa takot ng Allah o sa kabilang buhay, kahit na gaano ang ingay, hindi makawalang bisa ng dasal. Mga kapatid, mayroong tao na ang sinabi natin kanina yung umiiyak yung dahil sa makabuntong bagay. Ngunit dito mga kapatid, yung umiyak yung tao dahil sa takot ng Allah, dahil sa kabilang buhay, kahit na malakas ang kanyang uh, uh, yung kanyang pag-iyak mga kapatid ay hindi makawalang hindi makawalang bisa uh, ng dasal mga kapatid. Ulitin ko mga kapatid, yung mayroong minsan na umiyak tayo dalung lalo, lalong na umiyak tayo sa takot ng ala, umiyak tayo dahil sa kabilang buhay, ay hindi yun makawalang bisa ng ating dasal, mga kapatid. At, uh, at bilang karagdagan, mga kapatid, ating sinabi din noon, isa sa maka, yung makawalang bisa ng ating dasal ay yung bumaling tayo bumaling tayo o lumihis tayo palayo ng kibla kung pag, sa ating pagdasal, mga kapatid kung bumaling tayo palayo ng kibla ay isa sa mga makawalang bisa ng ating dasal at dito ay mayroong mga alituntunin na dapat nating malaman ano yung mga alituntunin ay ganito mga kapatid kung sadyang na bumaling palayo mula sa kibla hanggang ang iba makapagsabi na siya ay hindi humaharap sa kibla, ang kanyang dasal ay walang bisa. Mga kapatid, kung ang nagsagawa ng dasal, yung magdadasal, na bumaling siya palayo ng kibla at makapagsabi yung tao na hindi siya humarap sa kibla, ang kanyang dasal, mga kapatid, ay mawalang bisa. Isa yun sa mga alituntunin tungkol sa pagbaling na lumayo sa harapan ng direksyon ng kibla. Isa pa na alituntunin mga kapatid tungkol sa pagbaling palayo ng kibla. Kung nakalimutan at naibaling ang kanyang buong mukha sa kanan o sa kaliwa ng kibla, batay sa kinakailangan na pag-iingat dapat niya ulitin ang kanyang dasal Ngunit, kung ang pagbaling ay kaunti lamang yun, ay hindi talaga kumplito o ganap na tumingin sa kanan o kaliwa ng kibla, ang dasal ay tama. Mga kapatid, kung umarap tayo sa kibla at uh, bumaling tayo ng buong ganap na pakanan, kasi kibla ito, buong ganap na pakanan, o kaya, buong ganap ang ating mukha pakaliwa, mga kapatid, ay mawalang bisa ang ating dasal. At sinabi dito, batay sa yung kinakailangan na pag-iingat, dapat siya magsagawa uli ng dasal. Dapat ulitin ang kanyang dasal, mga kapatid. Ngunit, may sinabi dito, mayroong karagdagan. Ngunit, kung bumaling siya ng kaunti sa kanan, bumaling siya, o kaya bumaling siya ng kaunti sa kaliwa, ay hindi, hindi mawalang bisa ang kanyang dasal, mga kapatid. Tama ang kanyang dasal. Kasi bumaling lang siya ng kaunti. Hindi na yung ganap talaga, yung buong talaga yung sa kanan, o buong doon sa kaliwa. Kaunti lang kanyang pagbaling mula sa direction uh, direksyon ng kibla. Kaya masabi natin mga kapatid ay tama ang kanyang dasal. At dito mga kapatid, kasi mayroong, uh, mayroon sana tayong karagdagan pa na ating sasabihin, ngunit dahil sa oras o yung panahon, kung ating pang tatalakayin ay mapunta tayo sa gitna ng ating tatalakay na paksa. Kaya, kaya nga mga kapatid, magsabi na lang yung tapaglingkod na sana inyong uh, naunawaan ang ating uh, pagtatalakay ngayon kasi talagang uh, talagang mahalaga yung mga uh, ating tinatalakay ngayon kung lalong-lalong na, na ito ay yung mga gawain na makawalang-bisa ng ating dasal mga kapatid at magsabi na lang ako, mga kapatid assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sumasayon na ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhana wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya